Nihahanda na po ng lokal na pamahalaan po ng San Nicolas, Pangasinan sa pamamagitan po ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO nito ang pagsisimula po ng profiling para sa mga senior citizen bilang paghahanda sa pamamahagi ng food subsidy at cash incentive. Layon po ng aktibidad na makumpleto ng mga benepisyaryo ang kinakailangang impormasyon at dokumento upang matiyak na ang suporta ay may pagkakaloob lamang po sa mga kwalipikadong lolo at lola sa tamang oras ng walang aberya. Sa araw ng profiling, ipapamahagi ng MSWDO ang mga kani-kanilang form tulad ng General Intake Sheet, Certificate of Eligibility at certification mula po sa nasabing tanggapan. Pinaalalahanan din po ang mga senior citizen na dalhin ang kanilang Certificate of Indigency at ang photocopy ng senior citizen na may 3 pirma at ang orihinal na ID para sa verifikasyon upang mapabilis ang proseso. Binigyang din po ng MSWDO na ang aktibidad ay nakatuon pa lamang sa profiling at pag-fill out ng forms at hindi pa kasama ang aktwal na pamamahagi ng cash gift. IFM News. IFM News. IFM News.